Welcome to my vlog. BFF Mercy Vlog, guys. Dito kami sa baybay dagat. Palalim na ang gabi, guys. Oh, bumaba na yung sunset. Ayan, guys, isla namin, makikita mo. Guys, medyo padilim na. Hello, guys, my sisters. Hello. Madilim na. Let's go. Ligo kami ng dagat. Night swimming. Hindi na makikita ang aming isla, guys. Apo Island. Kita natin ang buo. Pwede pa natin siguro makilaw ng dilid. Nakapalit ni gabi eh. Pakita ko sa inyo, guys. Ayan. Nakadala siya o. Medyo maulap lang. Mamaya makikita natin ang buo. Nang lumit, bago ng kilaw. Pwede pa natin siguro makilaw ng dilid. Dia saya sige na ang tawag. Kantor kayo mo nakadukos yung tingog. Guys. Buwan. Ay. Ano sa mas charing ko okay kalau yay sunog yang kuyog. Liwanag ng buwan, guys. Daghan. Dami biya na. Yung buwan sa taas, guys, oh. Yan ang buwan. Sarap dito sa baybay dagat, guys. Ang buwan, liwanag ng buwan. Ay, po no. Yay sunog yang kuyog. Daghan. Dami biya na.